Grabe ang init ah. Ano daw mga kaok na maglumbod ako? Agdaw ko sa mga tambay. Maluwas na ako. Oh! Saan pa lang ka mo dyan? Ano daw ito maglumbod kita? Malanginit ba ka? Ano? Desisyon. Mas. Oh, magrami! Karapot sa payo! Mateleport kita! Oh, buruklat na ka mo! Yan! Sa bulod! Tama, oh, may sanggot pa rin nawalat! Pataguti yung ta! Tagas! Oh! Pasa. Jones ay nahulog. Kasi tapos spelling mo baga siya. Ang laman di Dio. Parano danod? Puto na kapa. Utos ano dana daw hindi. Wala ka mo dyan. Basta yan yung lumbo. Okay. Bigyan natin ng isang montage. Tang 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 ina mo. Kung naisip ang ganyan nga Siya, nga. So, tulala kapag nakikita si Noah. Bukagon mo yan. Ay, di. Ano ba yung kamot? Mandato? Parang manamis na miss. na. Gabi na ako yun. Kali, di mag-video ka lang. Ang pati ba? Yun. Loy, ako di pa ako nakadublin sa ba. Noy! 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 Odi Noy! Noy! Yun. Git manangga. Sure. Oh, mauli na kami ta. Basog na kami kilumbod. Oh, yan ang mga tropa. Para sugo na. Oh, may mga extra sa ro. Masabay daw sa teleport. Oh, pag na maglakaw. Oh, pirkit na. Oh, broklat na. Tadiri na kita. Ay, odi na! Oh, tadiri na kita. Woo!